Yung video na to, it's just an announcement, okay? First off, it is just an announcement. But don't worry, kasi hindi to channel membership announcement, okay? Unahan ko na kayo kasi baka yun yung iniisip niyo. I just want to make announcements, major announcements about my channel kasi napansin ko lately, especially nung nag-stop ako sa paggawa ng videos for almost a month. Okay, kasi talagang pinag-isipan ko kung anong klase bang videos yung ipopursue ko dito sa channel natin. At yun nga, gusto kong gumawa ng isang announcement because I don't want you to be confused. Okay, ganito yan. Lately kasi, marami tayong mga subscribers for the past couple of months or for the past 3 months. Marami tayong mga bagong subscribers dito sa channel natin. And napansin ko na yung mga videos na napapansin or nag-subscribe nila is about YouTube Classroom. Okay? So if you do not know, meron akong segment dito sa channel natin na YouTube Classroom na kung saan nagdi-discuss ako ng mga ideas, realizations, observations, real talks about YouTube journey. Okay? About my personal YouTube journey. At saka yung mga nakikita ko sa mga ibang channel, mga napapansin ko. Sinishare ko sila dun sa segment ko na yun na YouTube channel, YouTube Classroom. Okay, so karamihan sa mga bagong subscribers ko is patungkol sa mga videos na yun. And I'm so happy about that. Thank you so much sa mga nag-subscribe, mga bago. Welcome sa channel ko. Originally, nung nag-umpisa akong gumawa ng videos, nag-focus ako noon sa mga videos patungkol sa work ko as an ALT or English teacher here in Japan. And almost equal actually, halos pantay yung number of new subscribers dun sa YouTube Classroom at saka dun sa ALT related videos ko. And so, I don't want you to get confused, okay? I am still making videos about ALT related stuff. Okay? Yun nga lang, siguro, niisip ko, mag-focus ako sa paggawa ng videos patungkol sa YouTube channel. It's because of the shareability of the video and mas relatable kasi siya dun sa mga kapwa ko na small YouTubers. At feeling ko, mas makakapag-offer ako ng service ng details and information kapag dun ako mas magfo-focus. Pero don't worry dun sa mga subscribers ko na nag-subscribe sa akin dahil sa ALT related stuff. Gagawa pa rin naman ako ng mga videos patungkol doon. Sa mga future ALTs, future English teachers, at sa mga gusto na mag-apply dito sa Japan bilang English teacher, huwag kayong aalis dito sa channel natin dahil gagawa pa rin ako ng talagang informative, substantial, at saka real life na mga videos na makakatulong sa inyo kung gusto nyo maging ALT dito sa Japan. Okay? So those were two of my biggest announcements. First one, again, our YouTube Classroom. Mas doon ako magpo-focus dahil gusto ko rin naman lumaki yung channel ko at mas malaki kasi yung target. You have to understand me. Sana maintindihan niyo po ako na mas mag-grow kasi yung channel natin kung mas malaki yung target group natin. And pangalawa, tungkol sa YouTube, sa ALT related videos ko, gagawa pa rin naman tayo ng video patungkol doon. Kaya huwag kayong mag-alala. And also, dahil hilig ko rin naman talaga together with my partner, with my girlfriend, hilig rin naman kasi talaga namin na mag-travel dito sa Japan. Pagpapatuloy pa rin natin yung paggawa ng mga travel vlogs. Okay, sana abangan nyo yun. Actually, meron pa ako dyan mga 4 na videos na travel namin lately. So, hindi ko pa siya na-edit. In short, gagawa pa rin tayo ng mga travel vlogs dahil gusto kong i-share sa inyo yung mga good places to visit and culture, of course, food, and related stuff patungkol sa Japan. Alright? And also, dahil personally, gusto ko talagang magawa ng mga short films, expect some short films. Dahil meron din tayong mga subscribers na lagi nilang minimension na gusto ulit nila makakita ng short films. Though meron lang ako mga 3-4 na short films yata sa channel ko. But I'm really happy and I really treasure, I really cherish those subscribers who find my short films beautifully crafted. Okay? So, yun yung announcement ko for this video. And again,
sana huwag kayong makonfuse sa mga pinaggagawa ko dito sa channel ko. Normal lang siguro na sa isang baguhang YouTuber na tulad ko is meron tayong mga bagay na gustong i-pursue na kuminsan hindi na kuminsan nagiging hati yung mga target group natin dahil sa gusto nating gawin, di ba? So, right now, dito sa experience natin sa YouTube, meron ako mga videos na gustong gawin for my personal treasure, you know. Gusto kong i-treasure yung mga moments ko dito sa Japan, kaya hindi ko bibitawan yung mga travel vlogs at yung mga experience ko dito sa Japan bilang isang OFW. Likewise, gusto ko rin makapag-share ng experience at i-guide yung mga future ALTs or future English teachers na papunta dito sa Japan, kaya hindi ko rin bibitawan yung paggawa ng videos patungkol sa pagiging ALT dito sa Japan. Again, thank you very much for staying. Thank you very much for the support. I really, really appreciate it. Napakasaya ko, lalo-lalo na dun sa mga tao na nag-subscribe sa akin lately, dun sa span na nawala ako sa YouTube. Maraming salamat sa mga bago nating mga subscribers. Welcome to our channel, The Clickers Channel. And gusto ko rin i-special mention yung mga subscribers ko, yung mga dati ko ng subscribers na hanggang ngayon is nandito pa rin sila. Hindi sila bumibitaw kahit nawawala tayo kuminsan, naliligaw tayo kuminsan. And rest assured na sa mga susunod natin mga videos, I will give you yung mga videos na talagang inaabangan nyo sa akin, yung mga videos na talagang dahilan kung bakit kayo nag-subscribe sa akin. Okay? So, focus tayo sa YouTube Classroom, mga YouTube ideas, YouTube observations, and real talk. Focus tayo sa ALT useful videos, yung makakatulong sa kanila, sa mga fellow English teachers natin at mga nagbabalak na pumunta dito sa Japan. And of course, sa mga Pilipino na maka-Japan, okay? Gusto ninyong matour, gusto ninyong makakita ng mga magagandang places, makita, malaman yung mga interesting food at saka kultura nila dito sa Japan. Gagawan pa rin natin ng mga videos yan. Number 5 pala, hindi na tayo gagawa ng mga daily vlogs. Well, of course, it's meaningful on my part. Okay? Kasi every daily vlog, every ordinary vlog is a natural vlog. Okay? It's a natural story. It's the story of our lives, 'di ba? Pero dahil nga sa nag-uumpisa pa lang ako sa YouTube, feeling ko that's not the right way para umangat agad. Gusto kong makapagbigay ng mas informative na videos at mas useful sa mga nanonood sa akin. And so, thank you very much for the support, for your time. Thank you so much, and I hope to see you again on my upcoming vlogs. Stay healthy, and let's enjoy life. See ya, clickers.